Hello, good morning, good afternoon, and good evening sa iba't ibang panig ng mundo. First of all, uh, gusto ko muna magpasalamat doon sa aking mga bagong uh, subscriber. Uh, at siyempre, thank you din po doon sa mga nag-support sa bago kong video tungkol sa financial coaching. At uh, talaga namang nakakatuwa at nakaka-excite because umabot kagad siya ng 1300 views, 'di ba? In 24 hours. Ngayon ko lang po na-experience yun Pasensya na po. <laughs> First time. Okay, so bakit ko ba ginawa itong video nito? Na before ako umalis gusto ko sana sagutin yung isang tanong na i-message sa akin ng isang isang follower ko. Ano? Sabi niya, Sir Nel, naniniwala ka ba sa COVID-19? Mm, medyo malayo sa topic na pero i -re relate ko yung topic na 'yan. Okay, so marami ring nagtatanong sa akin ah uh, Oh, marami akong nababasa babasa, uh, talagang pinag-uusapan na hindi daw totoo ang COVID. Wala raw COVID. Imagine, no? Uh, marami naman talaga nagde-debate sila na imbento lang daw 'yan para makontrol tayo ng government, 'di ba? O yung iba naman totoo daw. Pero iba-iba uh, tayo ng opinion, iba opinion mo, iba opinion ko. Pero para sa akin, ang pinakamahalaga dito kung ano yung resulta ng opinion na yon or kung ano yung epekto sa iyo ng pinaniniwalaan mo. Yan ang pinaka-importante dyan Well, for me, ako, ah, personally, naniniwala talaga ako sa COVID Naniniwala talaga ako dyan Unang-una, kasi marami akong kakilala ah, na namatay na Namatay sa sakit na yan Pangalawa, may mga kaibigan ako, until now, naka, nasa hospital sila Because meron silang COVID At makikita nyo naman, may mga taong hindi naniniwala sa COVID Pero, biglang nung nagkasakit sila magpo-post sila sa Facebook, sasabihin nila COVID is real. No, talagang totoo daw ang COVID, di ba? Again, depende yan eh. Pero ang pinakamahalaga dito, ano yung epekto sa'yo nung paniniwala mo na yun? no Kasi karamihan sa mga Pilipino, ang daming pinaniniwalaan, mas madaling maniwala sa chismis, mas madaling maniwala sa walang katuturan kaysa sa mga bagay na talagang makakatulong sa atin. So, almost one year na, no, na talagang uh, nandito lang kami sa, sa bahay. Okay, hindi namin na uh, hindi kami pupunta sa aming financial center. 'Yun yung kagandahan ng business ni IMG because talagang nga uh, kahit nasa bahay ka lang, pwede mo siyang magawa. Pero ang totoo, ang main reason kung bakit namin na uh, kinaya, no, kinaya na talagang nasa bahay lang because napaghandaan, no? Ulitin ko po, napaghandaan pero hindi namin alam na magkakaroon ng pandemic. Wala pong nakakaalam yan. Hindi po namin alam na magkakaroon ng COVID. Uh, isa po kasi sa mga tinuturo namin, talagang dapat ready tayo na ba balang araw pwedeng mga tayo. So dapat meron tayong uh, ipon. okay? Uh, karamihan sa mga na-approach ko, mga Pilipino, mga kaibigan ko, hindi naniniwala sa pag-iipon. Eh. Pero pansinin nyo, ha? karamihan sa mga nagpo-post sa social media or karamihan sa mga nasa... Facebook, Instagram, 'di ba? Mas madali nilang tanggapin yung iba't ibang challenge. Marami nang nakaano niyan eh, no, 'yung mga TikTok challenge, o kaya 'yung mga no ligo in 3 days challenge, o kaya kabit challenge, ah uh, Jawa 24 hours challenge, 'yung mga ganyan-ganyan. Ang dali, ang dali nilang uh, i-accept 'yung mga ganyan klase ng challenges. Pero imagine, 'no? Ah uh, 'yung simpleng challenge namin na ipon challenge, parang wala namang kumakagat. Bakit ganon? Parang hindi pinapahalagahan. Ang dali lang naman nun, ipon challenge. Para pag nangailangan ka, meron kang magagamit. ba? Diba? Ang dami ding mahilig sa mga logic, yung ano, sagutan mo to, ano, ano yung mangyayari dito, ano yung susunod na step, ba? Diba? Alam nyo, maraming, maraming mga galing na sumagot ng logic. Pero yung simpleng logic na kapag meron kang isinuksok, meron kang madudukot. 'Di diba, ang dali naman intindihin noon? Pero bakit ganon? Number one, hindi inaaksep ang ipon challenge. Number two, hindi makuha yung logic na 'yon. At number three, ang daming amis kasi may manghuhula, no? Na nahulaan daw na magkakaroon ng pandemic, magkakaroon daw ng sakit na mga galing sa Wuhan. Maraming amis na amis dahil uh, talagang nahulaan daw. Pero ba't walang na-amaze? Walang na-amaze nang nahulaan namin na kapag hindi ka nag-ipon at nagkaroon ng emergency or nagkaroon ng pangangailangan, eh, mamang problema ka. Di ba nakaka -emission? Di ba? Well, na malungkot po yun. Malung ako, malungkot po talaga yun. No? Pero ang sinasabi ko lang dito, matagal na po namin yung sinasabi. Pero <laughs> hindi nyo lang po pinapahalagahan. Maraming tao ang mas pinapahalagahan ang entertainment. No? Yung maglalaro ng games, manonood ng TV magdamag, maghapon, K-drama o yung tinatawag nating ah uh, yung uh, drama rama sa hapon, di ba? So uh, well, walang problema doon, okay lang 'yon. Pero kung kailangan mong mag-increase ng cash flow, magkaroon ng extra income, di ba para mas maganda na um, gamitin natin yung ating spare time para magkaroon tayo ng extra income para naman magkaroon tayo ng ipon. Kasi alam nyo po, marami na sa amin, Sir Nel, kaya hindi kami makapag-ipon kasi kulang yung sahod namin. O ba diba, alam mo lang ang kulang yung sahod mo, pero ginugugol natin yung oras natin sa mga bagay na hindi naman makakatulong sa problema. ba diba? Again, ito yung binabanggit ko kanina na depende yan sa epekto ng paniniwala mo at depend depende yan sa nagiging opinion no, di ba? At marami nga nagasabi sa akin, um, Sir Neil, kaya ka lang naman na uh, nakakapagsaytahan ng ganyan kasi maganda yung uh, hanap buhay mo, madang ganda yung pinagkakitaan mo. Well, hindi po eh, kasi uh, five years ago, hindi naman, uh, Five years ago, naghanda kami talaga. Uh, maintindihan mo lang yung tinuturo ng IMG, sulit na eh. Sulit na sulit po talaga siya because um, simple lang naman sinasabi dito. Number one, mag-increase ka ng cash flow para may iipunin ka. Pag mag-iipon ka na, number two, bumili ka ng protection. Number three, i-manage mo yung mga utang mo. Number four, eh syempre, mag-create ka ng emergency funds. At number five, investment. Magkaroon tayo ng mga investment. Kasi sa future, no, ito yung example lang po ito, practice po ito, ng tinatawag ng no work, no pay. Pag wala kang trabaho, wala kang sahod. Eh paano pag retirement na? Di ba, pag nag-retire tayo, wala tayong trabaho. Eh, saan tayo kukuha ng panggastos? Di ba? Aasa tayo sa ibang tao? Well, okay lang po yun. Pero, para po sa akin, mas maganda na paghandaan na lang po natin. At syempre, uh, sa mga hindi po nakaka-relate sinasabi ko, may hinanda po akong video. Two hours uh, financial coaching po yun para po sa inyo, para maintindihan niyo po yung mga pinagasabi ko. <laughs> Di ba? Kasi po, uh, kung mahaba eh, Um, hindi naman panonoorin no so for me importante kung interesado ka libre naman walang mawawala sa merong link sa baba pindutin mo lang no pindutin mo din sa baba panoorin mo yung aking uh, presentation doon yung aking uh, video para makarelate ka doon sa sinasabi kong preparation kasi po ang tao kaya nagkakaroon ng problema because hindi handa 'di ba? Nababasa ka lang naman ng ulan pag hindi mo pinaghanda, wala ka dalang payong, 'di ba? So ganun po 'yon. Kung alam mo na magkakaroon ng ulan sa buhay mo, no, na posibleng magkaroon ng uh, problema sa future o posibleng magkaroon ng emergency sa future, dapat ngayon pala naghahanda tayo. Now, siguro sasabihin mo, "Eh, sir, kulang nga po yung sahod ko eh. Kulang nga po yung kinikita namin." Siguro, uh, for me, okay na rin 'yon na alam mo na kulang, so ang gagawin mo na lang hahanap ka na lang ng paraan. Okay? Gamitin mo ang spare time mo, gamitin mo ang extra oras mo para magkaroon ka ng extra income at pag ka ng extra income, eh medyo makakaluwag-luwag na tayo sa buhay at makakapag-ipon na tayo, no? Huwag naman 'yung nagkaroon ng extra income pero nagharap ka rin ng extra gastos. Okay? So ulitin ko po, I highly recommend, uh, sinasuggest ko po ngayon, pindutin niyo po ang link sa baba no, yung video para makarelate kayo sa mga sinasabi at tinuturo namin dito sa IMG and uh, naniniwala ako na malaki ang maitutulong sa inyo. So yun lang po, maraming maraming salamat. Goodbye.